What's up mga karonda? This is Gay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. Ngayon po mga hamon tayo. Natry nyo na ba mga hamon? Kasi first time ko. Samahan nyo ako mga hamon ngayon. Tara na, rides tayo. And subscribe pala kayo sa vlog ko, sa channel ko, for more updates ng videos. Tara! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. Ako ay Pilipino at tapang na tao. Mga hamon sa araw na ito. Takre! Grabe. Woo! Grabe, parang itim ko ngayon. Oh. Hello mga karonda. Andito tayo ngayon sa Urdaneta. Punta tayong Maisan ulit. So, hinintay natin yung mga kasama ko. Tatlo lang kami eh. Hindi pala ako naka-flits ngayon. Kasi, mag-run sana ako sa bypass kaso nga lang wala eh. Hindi ako nakapag-run. So, instead na uwi pa ako, hindi na ako uuwi kasi sayang yung oras. May nahabol kami dun eh. Pero okay lang naman. Nakakamiss din palang mag-running shoes. Hi! So, tara na! Grabe, mga karondang lakas ng hangin. Talagang resistance, oh. Hirap makausad. Oh, no. Ingat-ingat lang po tayo lagi. Hey. Okay. Actually, nandito na tayo sa destination natin. Ayun yung mga hinit natin. Wow! Dyan na siya! Good. Kuya! What's up mga karonda? So for today's vlog, meron tayong kasama ang team captain ng Navy na si Kuya Ronald Oranza. So siya po yung team captain natin. Kung alam niyo po yung Ronda Pilipinas, naganap siya nung before ng quarantine, di ba Kuya? March ba yun? Kailan na yun? March yun, nung nag-Ronda Pilipinas. Tapos ang dami po nilang nakuha. Sobrang nauna po sila sa team natin ng mga team sa Ronda Pilipinas. So, kasabi lang natin si Kuya, chill usap lang tayo. Chill lang tayo Kuya. So, si Kuya Ronald Oranza pala, all around siya. All around, di ba? Climbers, sprinter, lahat na ng lagi siyang nauuna sa di ba Kuya lagi ka sa breakaway? Oo, kasi napapanood ko kasi. Oo, napapayabing lang. Oo, as in lagi siya sa breakaway. Bakit Kuya? Bakit ka lagi sa breakaway? Di ba meron kasi nasa ikon? Iniagawa mo. Paano yung strategy niya daw? Hindi kasi sa amin, may second option sa amin. Kasi yung pag nag-meeting kami paggabi, siyempre, titignan mo yung laro, iba-iba. Hindi mo alam kung ano yung isip nila. Sa amin din. Kaya may second option yan. Anong second? Baka pala ako. Okay. Parang special recipe. Kasi may mga sila, may mga, anong tawag doon, may mga, anong tawag doon Kuya? Mga nila, may mga plano sila, technique nila, kung paano sila. Kasi yung mind ng Team Navy nung napanood ko po talagang tulong-tulong sila, hindi sila nag-iwan na. Kasi meron yung yung buo sila na roronda, ganon, hindi nila yan, sa kasama nila na huli. Paano kayo nag-training? Sa amin, nagdaan na nila lang 4 months 3 to 4 months. na training natin. Tapos puro sama nila lang. Isa sa lunggo kami nakabarat sa ating doon raw sa Tarik. Dami. Kuya, pwede magtanong? Pwede bang mag-apply? Taga-cheer. Oo. So, kuya, kailan ka mag-upas? Okay. 2015. Parang kayo natin, 2015 din siya. Paano po kayo na-discover?
Baka ma-discover din kami, joke na. Hindi ko nga alam eh. Sa dinami-dami lang. Ang wala, hindi ko lang. Doon ako nakita eh. Ay, madami ka lang. Ay, go for ha? Pero team na if pala. Mas malakaw. Nakaan sa pakiramdam. Pag sinabi kasing Navy, parang, grabe, ang lakas. Di ba ko? Tapos, buti talagang with choice. Kasi di ba kung saan kasi talagang Wala maganda doon. pero close naman kayo na natin. Oo, lahat naman kami. Kung hindi kami close lahat, di mag-aaway Open kayo, open. Wala, di mag-aaway kami. Oo. Ilan kayo lahat sa team ko yan? Siyam? Ay, siyam kayo. Siyam sila sa team. Pang-sampo. Joke na. Yung sa mga girls din po. Ilan po sila? 5 ata sila. Ay, 5 din po sila. Oo. Grabe, ang babatak yung legs nila. Grabe nito. Wala ka sa akin. Ay, sorry. Ano yung normal speed niya, kuya? Kung endurance kami, mag-speed kami ng 35, 40, 35. Ilang kilometers ito? 180. 180 kilometers. 35 to 40 kilometer per hour yung speed nila. Maintain niya? Hindi. Isa, pag nainit yung coach namin, tutok sa motor, 50, ano, Oh. Paano pag may nakaka-trend na gano'n? 30 na speed. Ako na rin parang wala siya sa kondisyon. Train ka ba o wala? Meron, yung ano yung takbo naman sa harap, ipakad na lang siya. Punta na sa likod, hindi po sa likod, tututok na lang. Ay, sa likod na lang. Kasi di ba yung sa Kasi aerodynamic? dalawa-dalawahan kami. Pag tapos ang dalawa, Para hindi pabot yung nasa tractor. Grabe kasi yung yung training mo, lalo na yung nagbagyo kayo sa stage 8 ko yan. nanood ka ba nun? Oo, nanood ako. Nag-abang nga ako dun sa Pusurubyo. Hindi bilis niya para kayong like that. Dapat sa parang sa'yo hindi ka nanood. Hindi, medyo di ako. Pero ang bago. Grabe yung bago. Meron sa kwan na kamarang Suecia. Oo. Palayan. Palaya. Tapos papunta ng Baguio. Grabe yung taas ng Paano nyo po na-maintain nyo? Ano yung maintain na yung speed nyo pag umaahon kayo? 30, 25, 30? Ala! 27. Ako 12. Matuloy ng bagyo namin. Mataas yun. Ang tuloy sobra. Kasi pag start pa lang, break away na kami. Oo, nandito ko nga. 6 kami, 7. Oo. Wala break away kami, tumigit siya sa amin sa may lupaw na eh. Oo. Ito ko tumigit yung yata. Oo, dahil siya. Tapos lang. Ay, okay. Tapos nung nagpa-Marcos na, di ba yung ibang team kumakalas ka? Oo, wala na. Second, Dinadala lang namin kasi. Dinadala ng tropa. Ating panabarka. yung climber, si Navarra. Tapos ang training ground nyo kuya sa amin, yung Takla. Hindi, nung bago kasi mag-ground na kami na sa Olongapo kami, kaparang Olongapo. Oo. Olongapo, Alaminos kami. Ha? Ganun pala yun. Olongapo, Alaminos. Grabe. Sabi ka naman naman, Alaminos, Baguio. Sabi nag-Baguio ka, sinuslas ulit. Oo. Sabi, sa Marcos Highway, nag-individual ka. Ay, hindi kita. Tapos time. Oo, Marcos. Pag-awal na kami noon. Ano yung pinaka-mabilis mo oras na pinaka-malayong kilometer? Pinakamalayo, o pinakamabilis. Oo. Siguro yung tuwan. Ang nakabas na. 106 kilometer. Ano ba yung pinaka-maximum? Oh, grabe. Pero yung mga questions ng karamihan, pagkatapos mo bang mag-bike, anong ginagawa? Like, kunyari,
Andyan yung bahay mo. Okay, nakarating na ng bahay. Anong ginagawa mo? Paliligo agad. Ito, hindi kasi, meron kasi mga connotation na mapapasma ka, gano'n. Yung mga kabataan kasi may mga gano'n na, ano ka muna, magpahinga ka muna kasi mainit na yung katawan mo, wag naman ang maliligo. Yan yung question nila. Ako ganon. Ganun ka. Pagdating ko sa bahay, Oo. punta ko si Ash, maligo agad. Ah, Sakitan lang. oo. Like, 5 minutes? Ay, 2 minutes? Ganon, sakitan lang. Parang yung gano'n lang. Sakitan lang. Pero, Tapos paglabas mo pa rin, nagpapawisan ka pa rin. Oo. Kasi di ba mainit pa yung katawan mo. So, hindi ka nag-rest muna. Hindi. Pero sa training mo, Ganon din sa amin lahat. Nakakatawa sa amin. pero nag-ice pa kayo. Ice bath? Hindi mo ba ito? Exercise lang sa amin, yung may injury lang. Wala pa naman. Dahil sa amin. Hindi ka pa nag-ice. Wala, na. Oo. Kasi hindi ka, yan, sentlang yan. Oo, madami na. Yan, mga sentlang. Madami na ka. Ayan. Paano yung pagka-sentlang mo talagang bago? Hindi mo alam kung masisimplang ka eh. Kung masisimplang ka, bigay mo na agad. Bigay. Ah! Tumpa mo na agad. Huwag mo na pigilan. Bago. Ay, gano'n ba yun? Bitaw ka sa manobela? Huwag mo bibitaw yung manabela mo. Ay, wag mo daw bibitawan, guys! Ganun Huwag yun. mo bibitaw yung manabela mo. Bakit? Baka tumilapon ka, gano'n. Hindi naman. Kasi yung bike mo kasi dapat huwag masira yan eh. Hindi ka na makahabol pag masira. Oo. Ah, ganun. Paano pag naka-clips ka tapos di ka naka-ano? Hindi, kung saan naman matatanggal yan pag sumimplang ka. Oh. Ay, so maluwag yung pagka. Mahigpit. Kasi pag sumimplang ka na, mga ganyan, di ba? Matatanggal yan. Basta matatanggal. So matatanggal pala yun. So, wag niyo daw tatanggalin pa matutupakan. Pag mo lang bitawan yung manabela. Oo, huwag mo nang bitawan kahit na natatanggal ka siya. So, yun. Okay. Ano kuya, last na lang. So, ang pinakalas natin, hamunin natin si Idol Oranza. Yes. So, hamunin natin si Idol Oranza. Pero hindi sa karera ha, pero sa TikTok. Maya, inom muna ako tigil ng soft drink. O sige, inom muna siya ng soft drinks. Tapos kabila naman. Awata sa kabila naman. Tapos dalawa kuya. Aman. Okay na. Hindi, kasi next. Ganun na. May dami. Alam nila, di ba alam mo? Ano, di ba? Tapos, dalawa. Tapos, dito ko ba? Ganito ko na. Ayos. Right muna, right. So, kuya, last message para sa mga inspiring cyclists at sa mga amateur or pro cyclists natin ngayon dito sa Pilipinas. Mga message nyo or advice, gano'n. Advice ko lang sa mga kabataan na nag-bike, beginner man o amateur man, professional man, o matatanda man, isip na tayo malaki. Kaya helmet, number one kasi helmet eh. Tapos yung mga kabataan nila, dapat kung gusto nila talaga mag-bike, mag-focus lang sila sa anong gusto nila. Yun lang yung tip ko sa kanila. No, focus. So, safety, focus, and discipline din. Disiplina. So, hindi ka naman siguro nag-start sa kinuha ka na agad, pero nakita nila yung talent. Tapos, Grabe, syempre pagpupursige, ilang beses kang masemplang para makaabot ka sa top, di ba? Kasi kuya, grabe ang pag sinabi kasing yung Team Navy, sobrang tunog ng, alam mo yung, sobra, sa ronda. Kaya, Lodi, yung legs mo, kuya! Baka, iron leg ba yan? Iron leg. Tapos, ano lang po, prayer, di ba kuya, lagi? Prayer na maging safe sa daan lagi. Shoutout po sa mga siklista ng Pangasinan. guys, pa-subscribe sa channel niya. Yeah. Kung may channel siya, so, ano lang po, sundan nyo lang po siya sa Ronda, Pilipinas 2020. Thank you guys for watching. Hello mga ka-Ronda, so pauwi na po tayo. Ang saya lang
kasi nakasama natin si Lodi! Ronald Aranza ng Team Navy. Kung hindi nyo, yung iba pa, kung hindi nyo pa siya ganun kakilala, siya po yung team po nila yung nangunguna pagdating sa Ronda Pilipinas. And this year, ang dami po nila na bags na nakuha. Tapos na sumasali sa mga international cycling event. So, watch nyo po yung Ronda Pilipinas na event nung March lang. So, yun po guys. Thank you for watching. I hope na continue to support my vlog. Like, share, comment down below. Click the notification bell button para more updated ng videos ko. And subscribe po kayo. And see you sa next vlog ko ulit. God bless po. Let's go! 1 hour later. Hello ka mga karonda! So, shout out muna tayo. Shout out po sa Anonas Urdaneta Bikers, sa Santo Tomas United Bikers, and MTBN RB Pangasinan Bikers, lalo na kay Anjo Villar. Shout out sa iyo. Sa Team Goyak, Simpleng Siklista from mga Tarang Pangasinan, kay Noel Puno at Espiritu Bikers ng Pasay City, kay Jello Agustin, Anyong Korea, Maverick Valdez, James Rosel Fortaliza, Gailbert ng Manawag, sa Unknown Bikers Club, Cats May, Team Singarong ng Miagao, Iloilo. Hello po sa inyo mga taga Iloilo. Sa Sunday Pedal Pusher Biker, kay Rampage, Jonathan Tadeo, Jasper Jan Bautista, King Faisal Hospital Bikers Club. Hello po mga taga UAE. Thank you for watching. Hello din po kay Aaron Paul Christine, sa Team Ligaw, kay Ate Sheena Landar, bike ka na ate, and then kay Kuya Jeff Bike Adventure. Subscribe po kayo sa channel niya. Sa Tropang Pajak ng UK, mga taga United Kingdom, hello po sa inyo. And sa kay Leia Vega, John Bertree Duta, hello po sa iyo. Kay Junior Max Gaboy, Jesse at Henry ng San Manuel, Pangasinan, hello po. Kay Michael Pagal at kay Ate Lala Escalona, subscribe po kayo sa channel niya. Kay BJ De Mesa ng Santa Maria, sa batchmate ko na si Jeffrey Cespedes. Kay Louie Tabaldo ng UAE, hello po. Kay Mark Gorme, Siklistang Barberos, mag-subscribe po kayo sa channel niya. And kay sa team na Bannog from San Pablo, Binaloran, hello po sa inyo. And thank you for watching my vlog. I hope na subaybayan niyo po yung mga next vlog ko. God bless!